Magandang araw po mga kamonay again. So, nandito na po tayo ngayon para ipamigay po natin ang kaunting tulong natin po para sa mga kapitbahay. So, galing po ito kay Tita G sa Bicolana. So, nagpapasalamat po kami sa kanya kasi may tutulong naman po tayo sa iba. Kasama po ulit natin ang pamilya ni Tita G sa Bicolana na palaging nakasuporta para sa kanya. So, ayan po, maghanap po tayo ng pamimigyan nito. Ayan po. Dahil po sa patuloy na pag-suporta niyo sa pag-vlog ni Tita G sa Bicolana, nakakatulong din po tayo sa iba. Kung makikita nyo po na naka-full support po ang pamilya ni Tita G sa Bicolana sa pagtulong para sa kanya. Nagbalay. May tabi. Ay, kumbay, hatag ni G sa Bicolana. Salamat. Lasensya na kay Mawalan na nakayanan. Salamat. Hindi na naman katami tao din ha. Maraming tao. Ayaw buwa. Akan. Na. Di sa bahay talo. Tingnan mo talo. Sila man tao. Anong nung hindi ka na ganon. Salamat. Hindi naman karauya si Naida. Ay, si Naida. So, ayun guys, kitang-kita nyo naman po ang ngiti sa mga taong nabibigyan ng kaunting tulong. Meron siya ako. Ay, mas mura ha. Pangapo mo lang. Maula ka na kaya. Base kapag ano. Opo. Dito Maria. Ito din aram ang mga balay. Kailangan na yan ho yung dihaw. Aw, para. Para amang. Maria ka lang. Isa. Kain si Kuya Ninita. Mahatakan dito. Kuya Ninita. Aw. Balikan Ate G sa Bicolana. Kaya ka na eh. Asaw din ka pa katungan at pakabit. Wala ka na itong pamilya. Kuya Ninita. Di nasignaan. Na ano, halikan Ate G sa Bicolana. Meron pag itlog. Pasensya na. May po na yun, di ba? Di maano. Sige. Salamat. Salamat. Dito pa sa uro.
Ako, dinagdagan ha. Diretso na kanta ka sa. Dagdagan na, ay kumuha na kayo dito. Balik. Katara pilo ka na. Dirang kuha ang santo aram. Yan, kung makikita nyo po, ito po yung mga nasalanta po ng bagyong Christine. Yan. Kaya nagpapasalamat po ulit kami kay Tita G sa Bicolana dahil binibigyan po niya ang mga kapitbahay niya po ng kaunting tulong. Maraming salamat po ulit sa patuloy na pagsuporta sa kanya. Bicolana, mga kalingap, nasuportahan natin ang YouTube channel ni Zaji Fortes. Kaiza Bicolana, Kaiza Bicolana. Siya yung tao na merong busina, di nakalooban, kanyang pinagdaanan, nagbigay ng kanakasan sa sigay sa Bicolana na isang pagkakuling siya, isang crowd na Bicolana, tumutulong sa kapwa, isang dating OFW mula sa lugar na Singapore, dating pinakakilao kung makaahon sa hirap makatulong sa Nagharap ako din ang balay. Sana, lamang makatulong din sa bayan siya si Guy sa Bicolanan na ating nakakasama ibang mga hangarin makatulong din sa kapwa kaya ating samahan suportahan palagi paghahati ng tulong at pag-ibig na palagi na nanggagaling sa puso at hindi sa Bicolana tunay nung nakaibigan pagtulong at pag-ingab kanya na sinisikap sa simpleng paraan na isnanain yung wala man na siya'y palagi nariyan handa kanyang samahan salamat talaga. Pasensya na kay Diyo lang yun. May bunay yung tabi yung pasensya na kay Diyo ka. Balik, kay inabot kami. Wala ko nakayanan. Nakani kami din ni Karaan. Salamat. Oh, butingan. Ako tama. Nagaro ko. Marami. Ayun nga, sa mga Karaan pa din balay. sa puso at hindi kayo iwanan dahil sa Bicolana tunay mo nakakagay. Ano kay si Bebe mesti madilim na Ari ka kami dinidid ko rin. Mauli yun ng alas. Dari sulod na review ko niya. Nagbalay. Inibimbitan din na ayuda para ali kay G sa Bicolana. Pasensya na. Pasensya na, mawala nga nakayanan. Inibimbi may bunay po din yan. Ayan din yun. Hindi nga niyo na dapat sa climate change sa munisipyo ba yun din. Wala man pag Oo, wala matuo. natira ako siya nakapitan niya kay wala din nagbukuan dito sa munisipyo. Mapunta kami sa Si Kapitan Nobel sa dati nga may. Wow, may angan man din. Uy, balang to. Maturan niya. Lagyan. Moya pa naman ipin ha. Dinugtong na ang kaya. Dugtong yun dati. Bye. Tyler! Tiga. Iniinggan pa ha. Kaya ano sa akin na nanggagaling sa puso. Galang. Oh, yung si Kapit mga rin. Hawi. Yaho. Kali ka nila. Kanjisa, Bicolana. Siya na. Hindi mo na inip. Salamat. Dini para mundi. Tantang.
Sabi ko yung brown ito, no? Sabi ko lang ibigin ang buhay. Sabi na kaya ko. Nagano ka ba kayo na na? Narasyonan. Lasensya na siya. Rasyo. Ayuda. Halik kay Gisa Bicolana. Siya na kayo. La, pasensya na. May bulay tabi ni Ham. May bunay ka. Ah. Sige. Aurang. Ayun guys, may pupuntahan pa din po tayo ulit ng isang bahay. Ayan po guys. Parang ang sarap po dito manirahan pag ganito po ang surroundings mo. Yan po, punong-puno po ng kulay green, maaliwalas, at ma-presko po. Yan po. Ito ay sayang lang. Hoy. Salamat kung mayaw. Taga-ano? Ay, baanay. Nagkuhan kami, nagkuhan na kape. Ay, mga isa Kakato kami dito kara. Kalito wala kang tawo. Iya ko, so, wala na. So, Aw, so, ayato may second batch pa yun eh. salamat. Ano, ang nasunod. Oo, yung kayo pagdamaya kay. Ayan guys, naipamigay na po natin ang mga kaunting tulong po para sa mga ating kapitbahay. Nagpapasalamat po ulit kami kay Tita G sa Bicolana sa palaging pagsuporta po sa kanyang barangay. Kahit po kaunting tulong po yun, as napakalaking tulong na po yun para sa amin. Sana po marami pa pong blessings ang dumating sa inyo at sa pamilya ni Tita G sa Bicolana. Maraming salamat din po sa palaging pagsuporta kay Tita G sa Bicolana po. Naway ang lahat po ay makatanggap ng blessings na deserve nila. Ayan po guys. So, sana po patuloy pa po rin kayong magsuporta kay Tita G sa Bicolana sa kanyang vlog. Ayan po. Maraming salamat po ulit. Hanggang sa muli. Bye!